Sound check. Hello. So welcome po ulit guys sa ating channel Stock Play. At bago po natin pag-usapan ng mga top trending stocks sa araw na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel at pakipress na rin po ang notification bell para palagi po kayo ma-update at manonotify sa mga bagong videos na i-upload po natin about sa stock market. So by the way po, so this is the last day sa week na to, no? Dahil sa 24 and 25 is holiday. Ayan. So advance Merry Merry Christmas. So by the way, okay, so don't forget to follow din yung account ko po sa may Investagrams. So paki-search lang po Stock Play, then follow or click the follow button. Ayan po. So let's start with dito. So i-check po natin sa daily chart. Ayan. So based dito siya ay nag-bounce, no? Diba? Ayan. Pero nag-retest dito malapit sa may support natin. Ayan. So this is huge kasi siya ay nag-close dito and sa gawing taas. Na, diba? Ayan, kasi may trend line tayo dito eh. Since ano ba to? October, no? Ayan eh, diba? So, 1, 2, 3, 4, 5, and 6. O, ayan. So, tignan po natin sa Monday kung talagang ano pa, no? Kung talagang itutulak pa to pataas. Ayan. So, hanggat may demand, edi syempre, tataas ng tataas yung price na yan, no? Ayan. And here, so i-check po natin sa moving average. And so by the way, si macro view analysis natin dito kay dito is naka-separate po yun ng video. Ayan, para mas ma-explain natin at ma-elaborate natin ng maayos, no? Yung situation ni dito. Ayan. Based sa weekly chart and monthly chart. So 50 moving average po tayo, no? 50 tapos 100, still okay pa naman, di ba? 50, 100 tapos kay 200, di ba? So still intact pa naman din to, no? 50, 100 and 200. Tapos so kay cloud naman, so pataas si upper cloud pero si lower cloud is medyo flat pa rin. Ayan. So bakit po? Kasi kung papansinin natin sa price action, so wala pa siyang higher high dito. Ah, di ba? So we have here high, lower high. Ayan. So in order para si lower cloud ay mag-flip pataas, okay? So gumanyan dapat, edi syempre si price action is kailangan ano niyan, mag-print out ng higher high. Since wala pa naman, so that's why si lower cloud is ayan. So flat pa rin ano. Ayan. So tignan natin sa Monday, no? Tapos edi i-check natin. So sa part kasi na to, meron tayo ditong pattern, di ba? Which is ascending triangle pattern. So based po sa pattern na to, edi syempre yung ating target price dyan is yung height ng triangle. At kung susukatin natin to, so let's say dito na lang, ano, sa pinakadulo. Tapos hanggang sa baba. Tapos i-connect natin kung saan nag-breakout. So based po dito, so dito po siya nag-breakout sa part na to eh. Di ba dito? Ayan. So kung titingnan natin is na-hit na po guys yung ating target price. Diba? Based sa ating ascending triangle pattern. Ayan. So yun lang po ano, na-share lang natin. Tapos sa mga indicators, so let's start with RSI. Okay. So siya ay nakapanik na ulit sa may taas. Diba? So this is very bullish. Ayan. O kasi neckline to, di ba? Tapos resistance na rin.
So sa Monday, tignan po natin kung magre-retest dito sa next resistance. Dito po yun, ano? Ayan, sa part na yan. Tapos, okay. So kay MACD naman, so nagda-diverge ulit, no? Since siya ay bullish. So si MACD line, ayan, si signal line is naghihiwalay. Ayan, sign of bullish yan. Sign of bullishness. Tapos kay histogram, so nag-print out ulit ng higher high, no? So based po dito kay MACD, si dito is bullish. Ayan po. So sa volume naman, ayan, so wala pa tayo ditong higher high, di ba? Ayan, so wala pa tayong breakout dito. So tignan po natin sa Monday kung magre-retest dito yan. So mas magiging bullish si dito pagka nag-print out siya dito ng higher high. Ayan, sa part na to sa volume, no? Ayan. So dapat kasi supported siya ng volume. So next natin sa ASEN. Okay. So medyo mahaba yung ating paghihintay kasi 4 days na walang ano eh, di ba? Nasarado yung market. Ayan. So base po dito. So still sideways pa rin, di ba? Oh, still sideways pa rin to sa ASEN. So yung kahapon, yung previous candle natin, so para siyang spinning top, tapos ngayon naman siya ay parang hanging man, ano? Ayun. So pinilit siyang buhusan dito sa part na to, pero ala. Ayan, so okay, so pinupush siya dito sa may gawing taas. So that's why siya ay nag-print out ng hanging man. Ayan, pero tignan natin, ano? Let's see, kasi still sideways yan pag ganyan. Tapos, okay. So, body support natin dito is here. Sa 6.9 pesos. Ayan. Okay. So, tingnan po natin, ano? Tapos, meron ba tayo ditong bearish divergence? Okay. So, malalaman natin mamaya kung meron. Ayan. Sa moving average. So, sa moving average, 50, sa so medyo malayo, no? 100, okay, malayo rin po, 200, okay, so still intact pa naman din, ano? 50, 100, and 200. So, kay cloud naman, kay cloud, so medyo flat kasi nga sideways at hindi pa siya nagpiprint out ng higher high. So, flat kay lower cloud, tapos kay upper cloud is medyo flat din. Ayan, kasi nga sideways eh. Tapos kay indicator, so let's start with RSI. So dito po is ayun. 'Di ba nakabalik na siya sa my channel, ano? Ayan. So we have here the uptrend channel. Yeah, pero tingnan natin kung siya ay magpo-pullback dito sa my support. Ayan, kasi fresh breakout dito eh. So possible na siya ay mag-pullback dito. So we have here possible na healthy pullback. Ayan. Kung di siya makakapanik dito at magre-retest ano sa resistance niya sa may taas. Ayun po. Tapos, okay, ano pa ba? So, meron ba tayong ano possible bearish divergence? So, hindi pa naman definite kasi eh. Eh dito sa MACD. Ayan. So, hindi pa naman definite, no, na siya ay bearish divergence. So, tignan natin kung lalaban pa yung mga bulls. Ayan, compare sa bears. So, tignan natin kung sino yung mas matimbang sa Monday. So, dito kay MACD, so, still, ano pa rin siya, bullish. So, we have here, higher high kay histogram. Tapos, kay MACD line at signal line is medyo nagda-diverge. Ayan. So, based dito kay MACD, si ASEN is still bullish, no? Tapos, kay volume, okay. So, still intact pa naman din. At sumasagitsit pa nga pataas yung ating demand, eh, di ba? Ayun, no?
Diba, pataas ng pataas. Ayan. So, yun nga lang, pag gaganyan, medyo delikado, no? Kasi bigla baka biglang magkabusan. Ayan. So, tignan po natin sa Monday. Ayan. So, medyo, ano tayo? Maiinip, no? Ayan. Kasi nga, 4 days na, ano eh. Na walang or sarado yung market, eh, diba? Ayan. Tapos, MM, next natin. Okay. Check po natin ito, no? So, dito, still sideways pa rin. Okay, kung papansinin natin, ano? Ah, diba? Ayan, so, nagkaroon pa ka ng overshoot dito sa may baba, eh. Ayan. So, siguro sa part na to is nag-shake out lang ng mga weak hands. Ayan, para sila ay magbenta. Pero tignan pa rin natin, ano, kasi still siya ay lower high pa rin, eh. So, we have here, high, lower high. O, ayan, still sideways siya, no? Sa MM. So, tignan po natin, kasi pag hindi po ito nag-print out ng higher high, edi possible. So, this is the distribution phase. Okay? So, alam po natin, pag yung cycle is nasa distribution phase na, so, syempre, ang kasunod nun is markdown phase na, which is bad, no? Ayan, so, syempre, magte-take profit na yung karamihan sa mga shareholders. Ayan. So, dito, sideways pa rin. Ah, diba? Tapos, so, para siyang ano, no? Hammer candle. Diba? Eh, sa moving average, 50. So, medyo malayo yan, eh. Tapos, 100. Still intact pa naman din, diba? 50, 100. Tapos, si 200. Hindi pa ata visible dito yan kay MM. Ayan. Still intact pa naman din, ano? Based dito sa moving average. So, what about naman kay Cloud? So, dito kay Cloud, so, medyo flat pa rin kasi nga, hindi pa siya nagpiprint out ng higher high, no? So, flat pa rin sa may lower cloud and sa upper cloud is medyo pataas naman. Ayan. So, tingnan natin. Tapos, kay RSI. So, medyo nag-bounce pero hindi convincing, ano? Diba? Ayan. Kasi wala sa hulog to, eh. Wala sa may support. Ayan. So, tingnan natin, ano? Kung siya ay magre-retest. Ayan, sa may resistance niya. So, ito po yung resistance. Series of touches. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. Lower highs, no? High, lower, high, lower, high, bearish. And low, lower, low, lower, low, lower, low, lower, low. Bearish po. Ayan, pagkaganyan. Tapos, kay MACD naman, so, possible kasi, since sideways siya is, ayun eh, diba? So, medyo nagpiprint out na siya sa may histogram ng higher lows. Okay, kung papansinin natin, diba? Ayun, so medyo pababa, ano? Pero dito kay MACD line and signal line is medyo nagda-diverge pa rin. So, tignan natin kung sa Monday is magpupush through na to ulit, no? Okay, ayan. Tapos, edi sa volume, let's check. So, dito naman nag-bounce. Ah, diba? Kasi nga, support to eh. Ayan, so, supposed to be dapat mag-bounce talaga yan. Kasi nga, support. So, nag-bounce naman siya, pero tingnan natin kung mag-print out ng higher high next week. Ayan. So, next po natin is MM tapos PHA. Ayan. So, dito po kay PHA, let me share with you ito, yung ating chart. So, since ano ba ito? Since October, we have here the trendline. Sabi natin, possible mag-retest. So, yun nga po, nag-retest no, sa ating trendline. So, we have 1, 2, 3, and 4. Diba? O, ayun. So, medyo na-hit naman, ano? Si trendline, pero hindi siya nag-touch. Ayan. So, dito sa may 0.95.
Pero ayan, kasi trend line to eh, or channel na tinatawag na. So tingnan po natin kung siya ay magbabounce sa Monday. Ito si PHA, no? Oh, ayan. Tapos so sa moving average 50, tapos 100, still intact pa naman ano, 50, 100. And next is si 200. Oh, ayan, 50, 100, 200, intact pa rin ano. Tapos kay cloud, so medyo flat pa rin si lower cloud kasi nga lower high and sideways siya right now ano, si PHA flat, tapos pataas naman si upper cloud. Oh, ayan. So i-check po natin kung merong bearish divergence. Meron ba? So parang meron, pero nag ayan. So parang nag-play out naman na kasi binuhusan na rito eh, 'di ba? Ayan sa part na 'to. So dito sa price action, we have here higher high, no? So we have high, higher high, tapos sa indicator, we have higher low. So we have or lower high pala, no? High, lower high, lower high. Ayan. So that's why siya ay binuhusan. Pero tingnan pa rin natin, no? Kasi pagka hindi nag-hold sa may trend line to, edi syempre massive sell-off ang mangyayari kay PHA. Ayan. So tingnan natin sa part na to, no? 'Di ba? Ayan, so parang trend line din to 'yung sa baba. Eh. So we have 1, 2 and 3. Ayan. So bearish pagka ganyan, ano? Series of lower highs and lower lows. Tapos kay MACD, so siya ay nag-bearish crossover na si MACD line at signal line. So tingnan po natin kung talagang siya ay magse-sell off sa Monday, no? Since si MACD is lagging indicator to. Tapos kay histogram din, series of lower highs, tapos nag-flip na rin from positive to negative. So based po dito kay MACD, si PHA is bearish. Ayan po. So sa volume naman, pwede eh, wala pa tayong breakout dito, no? So wala pa rin po tayong higher high. Ayan, sa part na to. Still sideways siya, no? 'Di ba? So meaning in short, possible yung market is still undecided pa pag gaganan. Ayan. So tingnan po natin kung magba-bounce sa Monday. Ayan. So next po natin si MRC. Ayan. So check po natin ito. Okay. So based po dito sa ating daily chart, so still nag-hold pa rin dito sa may support, no? 'Di ba? So super tindi ng support na 'to sa 0. Ano ba 'to? 58. 'Di ba? So tignan natin sa Lunes kung siya ay magbe-breakout dito, no? O yan, kasi nakakailang retest na, pero still kung titignan natin, lower highs pa rin eh. 'Di ba? High, lower high, lower high, lower high. Ayan. So pagka hindi nag-breakout dyan, edi possible siya ay mag-pull back ulit dito sa may baba, no? Ayan, to fill the gap. Ayan, sa may next support natin, 0.55. Ayan, kasi meron ditong gap na hindi pa na-filled. Diba? So meron siyang puwang, no? Ayan. Tapos meron ba tayong trend? Ayan, kasi hindi na tayo nakakapag-save eh, kaya di natin alam kung ano eh. So parang meron naman ano, di ba? So this is the trend, no? Yeah, so trend line to. So we have 1, 2, 3, 4, and 5. Ayan, tapos nag-overshoot pa nga rito. Fake out, no? Or overshoot na tinatawag. Ayan, tapos binungusan din pababa. Tapos may trend line ba tayo dito? Okay, edi check natin. So base po dito meron din ano. Ayan o. So i-save natin para mas okay. At sa Lunes eh, baka ulitin na naman natin. Ayan. So base po dito, meron tayong trend line, no? So we have 1, okay, 2, 3,
tapos 4, 5, tapos shake out dito, no? Shake out para sa mga weak hands, tapos ayun, push. So fake out naman dito, then ayun pa. So this is very crucial kay MRC. So bakit? Kasi pagka hindi nag-bounce yan, yun lang, ano? Massive sell-off to. So pwede nga na ma-filled yung ating gap sa baba. Ayan. So rising window kumbaga, no? So yung ibang term sa gap up is rising window. Ayan. Tapos moving average 50. Tapos 100. Okay, still intact pa naman, 200. Okay, nice, nice. Tapos kay cloud, so medyo flat nga eh, kasi lower highs pa rin, diba? Tapos flat bottom. Ayan. Flat dito kay upper and lower cloud. Tapos sa ating mga indicators, let's start with RSI. So lower highs pa rin to, no? Diba? High, lower, high, lower, high. Bearish eh. Ayan, no? No? So tingnan natin kung magre-retest dito sa may previous resistance. Okay, sa part na to. So dyan. Tapos yung support natin. Okay, so support kasi ito eh. Diba? Oh, support dyan. So ayan. So tingnan po natin kung magbabounce, no, sa Monday. Tapos so dito, so medyo flat siya ngayon, ano? Okay, si MACD line. Tapos dito naman lower high sa ating histogram. So base po dito, medyo bearish siya, no? Sa MRC pagka ganyan yung itsura. Tapos kay volume, so ayan, so tingnan natin. So possible pa rin naman na mag-breakout to, no? And once guys na siya ay mag-print out dito sa volume ng higher high, so this is the time na pwede siyang mag-break out dito sa ating channel. Ayan, so tignan po natin, ano. Ayan, pero dapat sa Lunes is mag-bounce muna siya. Ayan. So next po natin ay si AR. So si AR po ang nating next. Next stock, no? So dito still retest pa rin sa may resistance. So tignan natin kung magbi-breakout na to sa Lunes, or syempre possible din kung di siya magbi-breakout diyan, i-de pull back tayo dito kay AR, no? So bali support natin, so same lang, 0.027. Tapos yung resistance, 0.030 or 0.031. So just in case na siya ay mag-breakout, so tingnan po natin yung kanyang next resistance. So base po dito, possible, okay, around here. So 0.0034. Ayan. So let's go back ulit sa daily chart. So i-check po natin sila moving average. So let's start with 50. So medyo malayo nga kasi nga bullish si AR, no? 50, 100. Okay, nice. Tapos 200. Ayan. So base po dito kay moving average, still siya naman ay intact pa rin, ano? Bullish pa rin. So yun nga lang, siya ay sideways right now. Ayan. Ayan. Tapos dito kasi, okay, kung papansinin natin, parang may pattern dyan eh. Hindi, punta tayo sa 1-hour chart. Ayan, para mas obvious, no? O, diba? So, base dito para siyang, okay, so flat top, tapos series of higher lows. O, diba? So, tingnan natin kung siya ba ay mag-play out, no? Si ascending triangle pattern. Ayan. So, sana ano to? Continuation pattern kay AR. Di ba? So, base po dito, eh, desukatin natin yung pinaka-target, no? Target profit or price. Swing high to swing low. Tapos, i-drag natin kung saan possible mag-breakout.
Okay, so based dito, ang pinaka-target natin is 0.0039. Ayan. Ayan. So, tignan po natin kung magpe-play out to, no? Si ascending triangle pattern. Ayan. Tapos, balik tayo sa daily chart. Tapos, punta tayo sa indicator. So, dito, still siya ay overbought pa rin. Okay. Tapos, nag-bounce na nga dito sa may resistance, eh. Or sa may support pala, no? Ayan. So, this is good. So, yun nga lang, lower high. Diba? High, lower high, lower high. And lower low, low, lower low. Ayan. Tapos, nasa overbought pa. Kaya, medyo risky talaga na pagkaganyan. Tapos, so kay MACD naman, lower high dito sa ating histogram. Same with MACD line. Okay, so medyo nakabaloktot na siya, no? Diba? Tapos sa volume natin, so nag-bounce na po pero still lower highs pa rin. High, lower high, lower high. And lower low, no? Low, lower low. Ah, diba? So, tingnan natin kung sa next week is magpiprint out na siya ng another higher high. Ayan po. So, next natin is si Sirtec or si Tech. Ayan. So, check po natin ito. So, before that, i-hide muna natin yung mga ano natin. Moving average and as well si Cloud. So, dito po, kay Tech, okay, so nag-bounce siya. Nice bounce. Tapos nag-print out siya dito ng possible, ano? So we have here bullish harami candle, 'di ba? Ayun, no. So si Buddy is nasa akop, ano, ng previous Buddy. 'Di ba? Ayan. So, syempre, okay, ayan, so nag-hold dito pa rin sa may support, nice, 6.7, ano. So, tignan po natin sa Monday kung siya ay magre-retest naman dito sa may resistance, which is 7.27, malapit po dito, ano, 7.27 pesos. 1, 2, 3, and possible dito, 4. Ayan po, so tignan natin, ano. Tapos, sa moving average, so, tignan natin kung meron tayong confluence dito. Let's start with 50. 50, okay, so medyo malayo, medyo malapit dito, no? Diba? Tapos, 100, okay, 200, o, oh, ayun. So, still, nag-hold pa rin dito sa may 200, no? Diba? O, oh, ayan. So, tignan natin, ano? Ayan, tapos, so, kung papansinin natin, si 200, eto, si red line, tapos si 50, si blue line is nagko-converge. So, possible po, guys, mag-play out si golden cross. Ayan. So, tingnan natin, ano? Tapos, kay cloud, so, dapat flat to. O, diba, flat. So, flat po, guys, kasi nga, ano siya? Consolidation, eh, diba? Pullback. Ayan. Tapos sa ating mga indicators, let's start with RSI. Okay, so nag-bounce din po siya dito sa may support na sinasabi natin, ano, ng ilang beses. So we have series of touches 1, 2, 3, 4, 5. Dami, oh. Diba? Oh, ayan, tapos nag-bounce dito sa part na to. So sa Monday, tingnan po natin kung magre-retest naman dito, ano. Oh, ayan. So since June 2020, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. So, tignan natin kung magre-retest si RSI dyan. Okay? So, dito po yun, ano? Okay, around here sa part na to. Tapos kay MACD. So, nagda-diverge si MACD line at signal line. So, bearish po pag gaganyan, ano? Tapos, nag-print out na din si histogram ng lower low. So, bearish po. Ayan, si Tech, no? So, bearish based dito kay MACD.
So, how about kay volume? So, dito po is, ayun. So, nag-bounce naman dito no, sa may support natin. So, sa Monday, okay? So, tingnan po natin kung magre-retest dito. No? So, meron tayo ditong resistance. Check natin. Ayun. So, bali, ano na rin pala to. Resistance na rin. Ano? Ayun, no? Series of touches na rin pala to. Diba? Ayan. So, tingnan po natin kung magbe-breakout dyan, ano? Tapos mag-retest dito sa next resistance natin. So, next po natin. So, last 3 na po. Si MAC, yung next. Okay. So, dito naman kay MAC. Okay. Ayan. So, medyo mag-adjust tayo ng ano, ano? Ng fourth wave. Okay. So, dito na po siya. Ayan. So, ito naman si fourth wave kasi pwede siya hanggang dito sa 5.94. Diba? So, ang ruling kasi sa Elliott wave is dapat hindi mag-overlap si fourth wave and si first wave. So, hindi pa naman po nag-overlap kaya still valid pa naman to, no? So, we have here the correction ABC. Okay, sa part na to kay fourth wave, ano? A, tapos B and C. So, tingnan natin kung siya ay magbabounce na dito, no? To create the fifth wave. Ayan. So, tingnan po natin. Tapos, meron ba tayong trend line? So, i-check lang po natin, ano? Ayan. Meron ba? Ayun. So, meron nga po, ano? Since October. 1, 2, 3, and 4. Diba? So, we have here a nice bounce. So, by the way, i-save natin, ano? Ayan. Hindi kasi tayo nagsisave, eh. Lately, eh, diba? So, palaging talaga nag-aapura. Ayan. So, yun nga lang. Pagka kasi nagsisave, is nagtatagal yung video. No? So, dito po. So, possible, this pattern is piercing candle, ano? Bullish piercing candle. So, bakit po? Kasi si last candle is nag-close more than 50% ng body ng previous candle. Diba? So, valid po yan as bullish piercing candle. O, yan. So, valid dito. So, tignan po natin kung magre-retest. Okay, so dito po muna tayo no sa 7.35 pesos and yung next is 7.7 pesos. So dito po yung una sa part na to tapos yung next dito naman. Ayan, sa part na to. Tapos sa moving average, okay. So i-check po natin ano sa moving average. So 50, okay. So, meron po tayo doon confluence, ano? Ayun, no? So, nag-bounce doon sa may 50-day, no? Si MAC. Nice. Tapos, kay 100. Okay, so, medyo malayo dito kay 50. Tapos, 200. Still intact pa din, ano? 50, 100, and 200. Ayan. Tapos, kay cloud naman. So, i-check po natin si cloud. So, flat pa rin si lower cloud. Tapos, pababa si upper cloud. O, diba? Ayan. So, tingnan natin sa Lunes, no? Kung ano mangyayari dito. And here, kay RSI, so medyo nag-bounce po siya ngayon, ano? O, diba? So, we have here a bounce. So, bali yung resistance natin, kay MAC is here. Ayan. So, resistance po ito. So, pagka di nakapanik, yun lang. Sell off ulit tayo dito kay MAC, ano? So, possible na is here. Okay, so dito ulit sa part na ta. Diyan. So, tignan natin, ano? Sa Lunes. O, ayan. Tapos, so kay MACD naman. So, nagda-diverge si MACD line at signal line. Okay.
And sa ating histogram, lower lows, which means si MAC is bearish based dito kay MACD. Ayan. So sa volume, so same lang din, ano? Lower high, so we have high, lower high, and series of lower lows. Low, lower low, lower low, lower low. Ayan. So dito wala ring demand, ano, sa MAC kasi nga lower highs and lower lows eh. Pero right now siya ay nag-bounce, 'di ba? Ayun, so malaking ano na 'yon, achievement kay MAC. So next po natin sa APL. So dito po kay APL, so nag-retest ulit dito, no, sa 0.1021. Nice. Pero i-check natin, ano, sa weekly chart kung ano yung magiging itsura niya. So dito po, okay, so i-check natin. Meron ba tayong magiging idea rito? Ayan. So siya naman ay all-time high pala, no? Di ba kung papansinin natin? All-time high siya. Ayan, so tignan po natin kung ganyan yung magiging trend niya, no? Pataas. So let's go back sa daily chart. So just in case na makita natin to dito. Ayan. So kita naman pala dito, no? Ayan, so tignan po natin kung ito yung magiging pattern natin kay APL. So since noong 2012, okay, so parang meron tayong trend line dito, no? So we have 1, 2, 3, 4, and 5 touches. So bali dito, kung ito po ipagbabasihan natin ng trend line, edi possible pa rin na tumaas to, no, sa APL. Hanggang dito po sa 0.1155. Okay, sa part na to, dyan. Tapos sukatin natin to, no? So we have here. Okay, sukatin natin. So from here, top to bottom po tayo, top to bottom. Tapos i-drag po natin kung saan nag-breakout. So base po dito, ito siya. Okay, so almost na-hit naman na yung ating target price dito, no? Yan sa ating pattern kasi siya ay ranging dito sa part na to eh. O, diba? Ayan. Ayan. Pero tignan natin, ano? Kasi still siya ay possible pa naman na makapanik pa dito. Tapos, edi sa moving average na tayo, 50. Okay, 50. Wait lang. Okay, still intact pa naman. Tapos 100. Nice, okay, pataas pa rin. 200. Ayan, so okay pa naman si, ano, no? Ayan, sila moving average. So what about kay Cloud? So dito po kay Cloud. Okay, so medyo flat pa rin, ano? So flat pa rin si lower Cloud kasi wala pa tayong higher high, na, di ba? Ayan, so retest pa lang to dito, ano? So retest for a big breakout. Ayan, kay daily chart. So dito naman kay RSI. So nasa overbought area na, tapos nag-breakout naman dito, no? So this is huge. So yun nga lang po, dapat kasi masustain 'yan hanggang next week. Oh, ayan. Tapos kay MACD, so lower high dito sa ating histogram, tapos nagda-diverge si MACD line at signal line. So base po dito medyo sideways pa kasi, no? Ayan. So tingnan natin sa Monday, tapos dito sa volume. Ayan, so meron demand, no? Ayan, so nag-print out ulit siya ng higher high. So this is huge. High, higher high, higher high, higher high. Low, higher low, higher low, no, diba? So base po dito kay volume, siya talaga ay may demand sa APL. So ayan. And yung last po natin, si PSEI. Okay. So i-check po natin kung ano ang nangyari dito kanina, no?
So check po natin dito. Okay. So we have here still sideways pa rin, ano? 'Di ba? So nag-retest lang siya ulit dito sa may resistance or sa may support. Okay, so medyo nag-hold sa part na 'to, ano? Sa 7.2k. Diyan. So bali pagka nag-breakout 'yan, ede good, no? And sa Monday tignan po natin kung yung market ba is optimistic pa rin or hindi na. Ayan. Tapos meron ba tayong trend line? Hindi kasi tayo nagsisave eh. Kaya paulit-ulit tayo ng ginagawa eh. Ayan. So isave na natin to. Kasi trend line to yun. Since ano ba to? Noong October, no? 1, 2, 3, and 4. So possible, okay, sa part na to, sa daily chart ni PSEI, so siya ay pwedeng mag-bounce. Ayan. So sana nga mag-bounce, no? Diyan. Tapos, edi syempre, sa moving average, 50. Still intact pa naman din, no? 50, 100. Tapos, 200. Still okay pa rin. 50, 100, 200 eh. So, dito kay Cloud, still flat pa rin, no? Ayan, kasi wala pang higher high eh. So, flat dito kay Lower Cloud and flat din dito kay Upper Cloud. So, what about naman kay indicator? Ayan. So, let's see first. Ito, si RSI. So, i-check natin kung meron tayong trend. Meron ba? Okay. So, parang trend line nga ito, no? Ayan, no? Since no March. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. Diba? So, almost na-hit na rin yung ating trend line. So, this is huge. Kasi pagka hindi siya nag-bounce, yun lang, ano? So, massive sell-off for sure. Ayan. Lower highs pa rin eh, diba? Ayan, no? High, lower high, lower high. Ayan. So, kung hindi magbabounce yan, so, expect natin yung hindi natin in-expect. Tapos, kay MACD, so, medyo bearish pa rin dito, no? So, bakit? So, dito kay histogram, lower lows. Tapos, kay MACD line and signal line is nagda-diverge po sila. Diba? So, si MACD is, ayan, bearish pagka ganito, no? Ayan, yung kay PSEI. Tapos, volume. So, medyo nag-bounce naman kasi anto support to, eh. O, diba, support yan, eh. Ayan. So, support eh. Diba? Ayun, no? Diba? So, nakailang ano rin. Bounce, no? Ayan. So, I think tapos na po tayo sa ating part 1. At mamaya po is meron pa po tayong part 2. So, wag po kayong mawawala. See you sa next video. Bye-bye!